Kakailan nagsagsagana ti Baguio Water District iti mapadpadaanan a Super El Nino. Kasano nga ta pagsagsaganaan ti opisina ti posible a panagkurang iti danom gapu iti epekto ti El Nino. Sungbatan dayta ni Engineer Salvador Royeca, General Manager ti Baguio Water District. Good afternoon, sir. Ni alas sungduan daytoy. Umuna sa lubsod, kumusta ti estado ti supply ti danom iti syudad ti Baguio iti Agdama? Good afternoon, Ala. Naimbag ta in-invite dakman dito studio nyo, no? Dito yung programa nyo. Anyway, about the water supply, nasa ko na tayo critical months. We are operating under the driest months condition. Kanahin ba dito year in, year out. Tinawon na ito nga mangyayari niya. Ngam tatagay na dati na-pronounce nga extreme El Nino kaya iso ti paghanhandaan tayo. Ti current situation ti danom tayo kuan na no seasonal decline. So yung mga open sources especially yung stage 1 natin bumababa na no. Yearly naman yan bumababa. Kaya nag-reduce na kami ng operations namin sa mga affected areas. Sa mga ibang lugar naman, okay naman. May mga sources talaga tayo doon sa mga ibang lugar. Itong mga identified areas na talaga itong areas nga masupplyan ti kilometer 8. Ti kilometer 8 ti supply na aga po ijay kuapay Cannon Road jay Camp 6 papam out ni open source nga matamtamaan data ti seasonal decline, especially no dati El Nino. Supply pa data ti Santo Tomas Rain Basin. Madama nga mo sa data. Normal pa lang ti level na. Base jay statistics compared jay napalabas nga tawon. Di jay amlang spring sources tayo. Ang supply mo lang ti kilometer 8. As early as February dried up na yan pero normally based on our statistics previous years October dried up na yan pero ngayon na-extend na natin dahil may mga ginagawa tayong mga engineering measures pero talagang expected na natutuyan yan yearly. Sir, iti mapadpadaan na Super El Nino at dakaditi manamnama a water shortage iti syudad ken sa dino a lugar ti posible nga apektado. At that siguro ti matamaan mo dito El Nino, siyempre antay nga maiwasan tayo una considering nga dati ti tuktok ti bantay. Pangalawa dagyay residences nga adat kangatuan nga luglugar, especially part of Rizal sa San Carlos Heights, Quezon Hill, diyan sa Quirino Hill, Asin, awan ti viable sources dita, ongoing pa lang exploration, diyan na duma na nakaala kami, pa-pump out mi dita, pump in, may reduce mi basit jay pag reduce ti schedule da manay na yun ang basit pero nag-reduce na kami jay rationing schedule from 3 times a week to 2 times a week sa mga affected na areas. Sa mga ibang lugar naman like sa buong Aurora Hill, Camp 7, Doacan, may mga improvements na kasi may mga new sources. Yan sa Tranquil. So may mga identified talaga kahit sa Central Business District area sustainable yung supply natin dahil may mga additional sources tayo dyan. Ngam dagito'y dado mga lugar nga talaga diyan nabanggit ko iso ti challenge tata niya jay pinsaw jay kadwa tayo tagisisem ta productive jay exploration tayo. Nevertheless, nagita nga lugar, hanggang sarsar din ti exploration. Iso ti trabaho mi garot. Talaga nga challenging lang dito lugar ta. Panggap-gapo na nga awan nga talaga ti viable sources ti tayanda. Gapo pa lang ti adayo
i-pumping pa, no? Nagkakaroon tayo ng multi-stage pumping system. So, medyo challenging po. I-projection nyo, posible ka di nga Ma'am Ala. maadaan. Sir, may basa rin ti projection nyo, posible ka di nga maadaan ti water interruption iti syudad when no rotational basis ti water supply. Ikaw. Hanggang you're breaking, Ma'am Ala. Signal sa. Anong question? Sir, may basa rin iti projection nyo, posible ka di nga maadaan ti water interruption iti syudad when no rotational basis ti water supply. Rotational pa rin, ano? Water interruption, we will not allow that to happen, ano? Talagang extreme na yon. May mga underground sources kasi yung mga karamihan na ginagamit natin, Ala, and then magkakaroon ng interruption kung magkakaroon ng power outage because of the El Nino, ano? Actually, may forthcoming na power interruption. Sigurado, ang gagamitin lang natin yung mga pumping stations na may mga gensets. Kasi hindi naman lahat ng pumping stations natin, kasi 71 ito, napakamahal pag lalagyan natin, very impractical. Ang nilagyan lang natin ng mga pumping stations with gensets ay yung mga malalaki, mga major pumping stations. Yun yung mag-ooperate, ano? So, hindi total na magkakaroon ng buong Baguio na magkakaroon ng interruption, even walang power supply, ano? But it will become a very challenging situation dahil magkakaroon ng artificial demand pagbalik ng supply natin. Sir Rieka, maudi adamag at may end, numat may papan ka dagiti watershed tayo, anya ti adang, ti bawa di tapno maprotektaran dagitoy. Well, una, dati programa tayo dito, no? We are inviting all civic organizations, the civil societies. May mga associations na dati memorandum of agreement nga so dagat agtarakon ti dagitoy watersheds tayo, bantayan da, then mulaan da, tapos inorture da. And then, dagita watersheds tayo, dagita bluegars tayo, agron ronda. And together with the LGU, the PNP, continuous ang pagpapatron nila. No, makita da, monitor na, no, nyaman ti mapaspasamak ti uneg ti watersheds tayo. No, sana dati baro nga illegal construction, report da. And then report tayo ti LGU, and then the CBAO, yung City Buildings Architecture Office, so that they can implement the demolition with support coming from the different organizations like the Baguio Water District. So yun po yung nangyayaring pagmamanage ng ating mga watersheds. Although it's a very challenging task, alam nyo naman, dito sa Baguio, ever since palit yung watersheds natin. So I encourage everyone to help because hindi sa amin ito, sa atin lahat po ito. Yung watersheds, bantayan po natin. Kawawa yung Baguio. Pag walang watersheds, I'm telling you, mawawalan tayo ng tubig dito in the future. Okay, magandang hapon. Engineer si Ferdinand Feria po ito. Sir, mga karagdagang katanungan lamang, paano naman po pinapalakas ng BAWADI ang ating mga water sources, lalong-lalo na yung mga reservoirs at saka yung mga deep wells natin? Ang gandang tanong niya, kasama Ferdy. Una, nagkaroon kami ng programs, di ba? 10 explorations per year. We are on the 3rd year. Kaya nakikita nyo, pati nga sa Pinsaw, mayroong additional sources. Diyan sa Luacan, nagkaroon kami ng malakas na source dyan because of our exploration programs. And then yung mga old deep wells natin, nagkakaroon ng continuous rehabilitation. Pantay yung rehab na kumapsot yield.
And then yung dagitoy reservoir tayo, continuous yung check-up kung may leakage, nilalagyan natin ng lining. Although yung mga rain basins natin talagang bumababa yan. Once na ginamit na natin yan, bababa, no? But then, kinukontrol natin yung, pinoproject namin na yung yield na o yung kinukuha natin na discharge from this rain basins ay uniform para masustain niya until the end of the driest months. Yung mga ibang rainwater harvesting facilities natin, especially dyan sa Busol, naka-reserve pa yan for the hoping na hindi lumala masyado yung El Nino natin. Pero yun ang nire-reserve natin for the southern part of our distribution network. Ang challenge nga, ulitin ko, dito sa may bandang kilometer 8 dahil talagang natutuyuan tayo dyan. Kaya ongoing yung mga augmentation natin para mapalakas yung mga tangke dyan. Augmentation coming from Camp 7, no? Imagine yung Camp 7, ipapump namin sa BGH. Ipapump namin yan hanggang QM, hanggang Ligarda just to help yung kilometer rate natin para masustain natin yung pressure niya o yung lakas niya. Kasamang Purdy, I mean. Okay, sir. Anya, tipalagi po, ano po yung paalala natin sa mga residente po dito sa lungsod upang makapagtipid pa tayo sa pagkonsumo po ng tubig? Well, it's the usual, no? It's global. Pag nagkakaroon ng ganitong problema, El Nino will be here. It will be part of our lives, ano. Ang kailangan talaga, water conservation. Talagang avoid yung mga running water, washing dishes, yung watering of plants during daytime. Dapat yung pinagugasan yun na lang pag usaran tayo nga pag sibog, mulmula tayo. And then, of course, i-recycle tayo, dagi danom nga mausar tayo. And then, no adati leaks, or no dripping process tayo, i-repair tayo kuma. No adati makita yung leaks dito surroundings, i-report yung Baguio Water District, birbiro kami dagita, or nga lugar, 24/7 kami magbirbiro ti leaks, nakita yung mat. Bibitak mi dagita, iskabit mi dagita kalsada, makumpuni mi lang dagita nga leakages. Magtulungan tayo sa Baguio because this is a very challenging situation. We are still lucky here. At least may tubig tayo. In other areas, talagang tinatamaan na rin. Especially, depending on surface water. At least tayo dito, combination of sources. We have rainwater, we have surface water, we have backwater supply, we have underground sources. So, any available sources. Sarente dito yung Baguio. Kasyay ka-challenging ti supply dito yung Baguio. Makita yung dagita elevated areas. Come to think of it, paano mo sa mga padanamam dito tapaw niya, atrasan da, padanamam iti tapaw. Ngam, siyempre, nangina ti pumping cost. Ang mga expectaran nga, daily nga, agipump kami dito. Schedule tayo nga talaga, otherwise, kasi dagito yung dati baba. Santo, nangina lang na iti operating cost tayo. Okay, engineer, adda ka din ti koordinasyon tayo. Kadagiti nagduduma masiknan nga ahensya ti gobyerno para iti contingency plan tayo? Engineer? Napintas na ito sa Lutsod, kasama Purdy. Una, we already received several communications from the local water utilities administration directing all water districts to prepare our contingency plan. Yung mga nakikita nyo sa social media ng ginagawa ng PIO namin, part na yun sa IEC campaign. Even the National Water Resources Board, may mga notice na rin sila. For the LGU, ilang beses na rin nagkakandak ng coordination meeting ang ating butihing mayor. Ongoing pa yun, dire-diretsang ginagawa, ni-schedule para pag-usapan yung preparation dito sa El Nino. Ang nakikita ko palaging
sinasabi, ina-advise, talagang wala tayong choice eh. Water conservation eh. It's really, it should be a global practice. Wala tayong choice ngayon eh. Kasi talagang ito eh, is the impact of climate change, especially dito sa Baguio. Makita yung Apo, nagaduto ito eh, talagang very challenging ti supply ito dito yan ya. Talagang agtitinulong tayo nga sangon na ito yung challenges. Na daman ti problema, just let us know. Kasi amimat nga ma-assure nga dagi kang atuan nga lugar ket ma-satisfy me or ma-sustain me the pressure. Mag-adjust kami. Kasi no itutok mi jay maapektaran man lang gid do mga lugar kasi rationing tayo do mga lugar especially dagay baga nga nangangato nga areas talaga nga dagay ti contingency plan para dito El Nino coordination with each other. Ibagayo ti problema iti district na agawaan mi no dati remedyo na otherwise no talaga awang kaya mi nga i-remedyo i-back up mi dagita water deliveries tayo. Okay, sir, maudilangan, anya ti kanayunan pa'y apalagip tayo. Kadagiti residente tapno masaganaan da po da ito yung posible nga idadatang ti panagkurang ti supply ti danom dito yung syudad ti Baguio. Well, aside from the water conservation, agala tayo basit ti ko, is storage bins tayo, dagi tanks, no babasit. Uri tangki lang, at drums, agala kayo, tano, in-divert mi gamin, rationing, tano, may alayo jay demand nyo for the next days nga, awan ti schedule nyo. Kasi lang, ti may bagang, dagito dado mga lugar ta, kasla dito'y kiyam, nag-reduce kami, ti dagi na daktot ng kita, nagririri, dagi babasit, dagi 5 rounds lang, siyempre, ang umabot dyan next schedule. Agpa-water delivery da, siyempre, nangina mo dyan water delivery, patinda kami kahit data, hambat nga ka data eh, kasi lang servisyo lang talaga data. Mano lang te panglatla ko mi, nangina ti fuel eh, so ginanos tayo. Agwa kayo ti, you invest on additional storage tanks or bins or whatsoever para maurnong yung tidanom. At no ada problema yo, open data ko amin dagita portals mi. Makikita mi amin nga messages awan ti amin nga sa sitwasyon dito. I'm rest assured our records will speak for it 24/7 dagita staff tayo nga mangbambantay dito. It's very challenging. I'm telling you. Minsan kikita ko yung how our staff works talagang medyo challenging Okay, pagyamanan iti impayo nga oras iti PTV Cordillera Engineer Salvador Royeca, General Manager apo ti Baguio Water District.